Hi mga katek, magandang araw sa inyo lahat and welcome back again to my channel. So ngayon mga katek ay medyo natagalan tayo sa ating susunod na video kasi meron naman tayong mga pinagkakabalahan dito. So mga katek ay meron tayong sa araw na ito meron tayong gagawin na isang TCL na 43 inch smart TV. So bali ang problema nun ay ang sabi na mayari wala talagang standby, totally dead talaga yung unit. Tapos yun ang try nating gawin mga katek, no? Kung sanay papalarin tayo ulit eh, magawa natin ang paraan. So bago po tayo mag-umpisa mga katek, ay gusto ko munang batiin yung mga nagpapabati doon sa ating mga previous na video. Medyo marami na sila mga katek. So ayan, bali yung gawin ko nito mga katek, no? Bali dalawang page yung sinulat ko dito eh. So ito lang munang unang page yung ating yung shoutout, no? Bali hahatiin lang muna natin kasi meron naman tayo mga kasunod na video. So doon ko na lang yung mga ibang nagpa-shoutout, doon ko na lang shoutout kayo sa ating next video mga katek. So post muna tayo kasi may customer mga katek, no? Post muna natin. So balik tayo mga katek and shoutout sa iyo Tony Boy Cabahog, ABC Electronics from Puerto Princesa, Palawan. Shoutout sa iyo bro. Romo Suave, shoutout. DJ Pilapil, shoutout. Leo na laging tumutulong sa mga tech vlogger. Maraming salamat sa iyo sir. Sana'y pagpalain ka pa ng ating Panginoon sa mga ginagawa niyong kabutihan doon sa ating mga kapwa natin ng mga tech vlogger. Salamat. Shoutout din kay Ajong Tech, Freddy Nodalo, Cheese Tech TV, Godfrey Bayaes from Home Care Refer Shop. Shoutout. Sunny Manlige, shoutout. Ronnie Pidales, shoutout. Sturgy Tech, shout out. My Bike Vlog, shout out sa iyo, Kuya. And Erwin Jimenez, shout out. Andro Electronics, shout out. Beans Tech, my channel, sana'y supportahan natin. And pati rin si Andro Electronics mga katek, no, my channel, sana'y supportahan natin. Napakagaling din na vlogger 'yun. Tapos si Beans Tech at tapos ito si Andro Electronics, sana'y supportahan natin. And shoutout kay Eldboy Rodriguez, kagrupo ko to. D-Seeker TV, shoutout. Circuit Base, AJ Technician, my channel, sanay supportahan natin. Bo Next Tech, shoutout sa iyo bro. Bisaya Tech, shoutout. Nilo Cosme, Idol Service Tech, shoutout. And meron lang akong kunting shoutout dito sa ating last page, no? So shoutout kay Isagani from Sarangani, shoutout. At Ars Tech, my channel rin sanay supportahan natin. So ayan mga katek, sanay yung mga dapat shoutout, no? Bali sa next video ko na shoutout at huwag kayong magala kasi shoutout ko kayong lahat. So simulan natin ito mga katek. Magandang araw ulit sa inyong lahat mga katek. And muli po ako ay muling nagbabalik sa ating panibagong video sa araw na ito. So meron muna tayong meron lang akong kunting share sa inyo sa araw na ito mga katek, no? But ito isang TCL na 43 inch LED TV. But yung problema nito ay dead set talaga siya, wala siyang standby, totally patay talaga tong unit na ito mga katek. Ayan, bali binaliktad ko na yan kasi kinuha ko na yung kanyang power supply kasi nandun yung kanyang problema. So ito lang natin, ito yung kanyang power supply. Ayan, so bali ang model pa nito mga katek, papakita ko muna. Ayan, bali model niya ay 43S423 TCL. So pero lang akong kunting share sa inyo ito mga katek, no? Kung makatagpo kayo ng ganitong problema. Ito kasi yung unit na ito bali 110 siya eh. Makita natin dun sa kanyang ayan, 120 volts. Siguro sa tingin ko mga katek ay nasira tong kanyang power supply kasi baka nasaksak nung may-ari sa 220 volts. Dahil nakita ko dito na lumubo or umusok yung kanyang kapasitor. Ito pala mga katek ay
yung nagdadala sa kanyang, dahil nagiging 110 siya, yung filter niya ay dalawang parallel na 250 volts. So kapag nasaksak to ng 220, ay talagang uusok tong kapasitor na to, dahil sobra yung voltahe na papasok sa kanya. So bali, kung bago kayo mag-check nito mga katek, no, bali tinisting ko na to kanina eh, doon sa kanyang board talaga, wala talagang tayo nakuhang voltahe dito sa kanyang secondary. So bali yung kanyang secondary, so yung ginawa ko, pagka mayroong grounded or shorted na parts dito sa kanyang secondary, tinest ko itong mga diode niya, kasi ito yung nadadala sa kanyang supply. Ayan, chinik ko naman to lahat, pati yung kanyang MOSFET, ayan, pati yung kanyang dual diode nadadala sa 5 volts at saka 12 volts, okay naman lahat, walang problema. So diretso na ako dito sa kanyang filter mga katek, no, sa main filter niya, kung meron bang papasok na voltahe. So nung pagka-check ko, hindi ko na lang ipapakita, wala siyang voltahe na DC na pumapasok dito sa kanyang filter. So ngayon, ang ginawa ko, bali chinik ko itong kanyang fuse. Open to mga katek, open to kanyang fuse. Siguro yung dahilan ng pagka-open ito ay dahil sa pumutok tong kanyang kapasitor, dahil sa over voltage na pumasok sa kanya. So ngayon naman, tininan ko itong kanyang MOSFET, kasi chinik ko isa-isa. Chinik ko isa-isa itong kanyang mga diode dito sa kanyang primary. Okay naman. Tapos wala namang grounded dito sa kanyang filter na papunta dito sa ating source, a drain dito sa ating MOSFET. So wala naman tayo nakitang grounded. So ang ginawa ko ay tinanggal ko itong, dahil nakatanggal ito mga katek eh, tinanggal ko itong kanyang MOSFET. Bali sinerge ko ito. Bali yung number nito ay CS10N, ano ba yan? N65F. So bali sinerge ko to sa Google, and yung kanyang description nito ay papakita ko dyan sa screen. Bali ito ay isang, yung maximum drain source voltage niya ay 650 volts, 40 watts, tapos 10 amperes. So hindi to nasira mga katek eh, kahit nasaksak ng 220, kasi yung maximum voltage ng tatanggapin ng MOSFET na ito ay 650 volts. So okay siya, hindi siya nasira. Bali check natin ito mamaya, hindi siya nasira. Yung bumigay lang talaga itong kanyang filter capacitor. Kasi alam nyo mga katek, pwede naman natin ito i-convert to 220 eh, para niloloko lang tayo ng China. Bali nadadala nito sa 110 niya itong kanyang filter na 250 volts. So kung masaksak ng 222 ay bibigay talaga to, pero aandar yung unit, pero mga ilang segundo, di kaya aabot ng isang oras, iinit tong kanyang filter, kasi sobra yung voltahe na pumapasok sa kanya, kaya pumutok siya, pumutok din yung fuse. So yun ang kanyang dahilan ng kanyang problema, naging patay siya, naging totally dead yung ating unit ngayon. So bali ang gagawin natin mga katek, no, tuturo ko sa inyo kung paano i-convert natin to ng 220. Kahit na 220 yung isasaksak natin, gagana pa rin siya, kasi malaki na yung filter na ipapalit natin. Bali ito, naghanda na ako dito na ipapalit mga katek. Kung nakikita nyo ito, yung filter na ipapalit natin ay 100 UF over 450 volts. So ito yung magdadala sa kanyang filter. And yung fuse natin, meron akong hinanda dito na ipapalit ito sa ating fuse. Yan. So it means kahit kaya ng ating MOSFET na ito natatanggapin yung 220 volts, kasi nasa mga 650 yung kanyang maximum voltage na kayang tanggapin, kapag naka-under na to, yung DC natin ay magiging 300 or nasa mga in between 300 to 400 mga katek. So kaya ng ating MOSFET, kaya nga hindi to nasira eh, kahit nasaksak na 220. So bali check natin mga katek, no, yung ituro ko sa inyo kung paano yung pag-check ng MOSFET, kung ang tamang pag-check nito kung grounded ba or open. So set up lang natin muna yung ating camera mga katek, tapos papakita ko sa inyo yung pag-convert nito na gagamitan lang natin ng ayan filter capacitor. So pause muna tayo ulit mga katek.
Ayan, balik tayo mga katek, no? So ngayon, turo ko naman sa inyo yung pag-check ng MOSFET transistor mga katek. Ayan. So bali nakaset tayo ng times 10 ohms. So ayan, check natin yung kanyang gate. Nakita ba? Yung kanyang gate to drain. Ayan, so wala siyang reading. Balik. Kahit pabalik tarin natin, wala siyang reading. Ito naman yung kanyang drain to source. Ayan, wala siyang reading. So balik tarin natin. So ayan, one way reading siya mga katek. Itong MOSFET ito ay switchable. May switching to eh. Ayan, di ba? One way reading lang siya. Tapos yung baliktad natin, wala. Gawin natin, tritriggeran natin yung kanyang gate. Tingnan natin kung mag-switch ba siya mga katek. Trigger natin yan. Trigger natin to. Ayan. Titriggeran natin yan. Ayan. Tingnan natin mga katek. O, di ba? Nag-switch na siya. So, ayan. Nagbabago ng kanyang reading. Ayan. Tapos switch natin ulit dito sa kanyang, triggeran natin ulit yung kanyang drain. Ano ba to? Mali pala ito. Yung negative ang ating iti-trigger mga katek. Trigger natin yan. O yun, nagsiswitch siya. Ayan. So yung pag i-off natin, i-off naman natin, titriggeran natin ulit yung kanyang gate mga katek. Ayan. So maging normal na yung kanyang reading. One way reading na siya. Wala na siyang reading pag binaliktad natin. Ayan. So nakuha nyo mga katek, no, yung pag-trigger ng MOSFET kung nagsiswitch ba siya, kasi nagkakaroon dito ng problema yung ating power supply kapag hindi ito nagsiswitch, eh hindi ito nagpapapower yung ating main power supply kapag hindi ito nagsiswitch. Ayan, trigger natin. Ayan, nagsiswitch siya. Ayan, so bali trigger natin ulit para maging off siya. Ayan, off na. Ayan, one way reading ulit. So yun po yung pag-check ng MOSFET mga katek, kung nagsiswitching pa ba siya. So ngayon mga katek, no, ang gawin natin nito, balik, yung i-convert natin to na 220, balik papalitan natin tong kanyang dalawang 100 UF na 250 volts na capacitor. Tapos yung papalit natin ay 100 UF over 50 volts, so malaki na. Ayan, tapos palitan natin yung kanyang fuse. Kasi open yung fuse nito, pakita ko na lang sa inyo mga katek, no. Ayan. Ayan, naka-short tayo. Check natin yung kanyang fuse. Bali, ito yung kanyang fuse nito mga katek eh. Ayan. Ito yung kanyang fuse. Check natin to. O, diba, open siya mga katek? Open siya dahil pumutok yung ating isang filter na kapasitor. Ayan. Oh. So, ngayon, papalitan nito mga katek. Tapos, balik tayo pag tapos natin ikabit ng kapasitor, tapos napalitan na natin yung fuse niya, tapos may balik natin yung kanyang MOSFET dito mga katek. So post muna tayo ulit. So ngayon mga katek, balik tayo, bali natapos na natin ikabit yung bago nating filter kapasitor na malaki na yung kanyang voltahe. Ayan, pang 220 volts na tong kanyang filter. Ayan, bali nailagay natin. Bali yung ginawa natin yung kanina, yung mga sira ay naka-parallel siya para lalaki yung kaniyang capacitance. So, ayan. Pero same pa rin yung voltage, 250 volts. So ito naman, lumit yung capacitance sa 100 UF na, tapos lumaki yung kaniyang voltage na 450 volts. Okay na to mga katek. Wala naman tong problema. So ayan, no, bali na naikabit na natin yung positive niya ay nasa positive line. Ayan, tapos yung negative niya ay nasa negative line din. Ayan. So ngayon bali napalitan na natin yung kanyang bagong fuse, tapos naibalik natin yung kanyang MOSFET. Ito naman ay check natin yung kanyang fuse para makita nyo mga katek na talagang pinalitan na natin ito. Ito yung kanyang fuse. Ayan, check natin to. So ayan, di ba? Meron na siyang resistance. Ayan. So bali yung mga pinalitan ko ito mga katek, itong kanyang fuse, tapos yung kanyang dalawang filter na lumubo na yung isa, pumutok na. Ayan. So papaandarin natin to. Tapos tingnan natin kung may voltahe na ba tayong marireed dun sa kanyang secondary na
dito pala mga ka-tech, hindi naman kayo mahirapan kung ilolocate yung mga secondary voltage niya, kasi meron naman siyang label na naka-indicate dito sa kanyang board. Sa bandang nasa likod lang ng ating board, kasi hindi natin makita to kapag nakaganyan, kapag naka-plaster doon sa ating lagayan dito. Ayan, dito. So, nasa likod siya. So, dito lang natin hanapin yung kanya mga voltahe. Ayan, bali ito, nasa 12 volts. Tapos, yung iba naman ground. Tapos, may backlight on, power dim. Ayan. So, hindi na tayo mahirapan ito mga ka-tech, no? Bali yung 12 volts niya, yun ang ating iti-test ngayon. So, bali yung 12 volts niya ay banda dito mga ka-tech. Ayan. So, sandali lang, lagyan lang muna natin ng cord, tapos set up muna tayo, tapos post muna natin ulit ito mga ka-tech, no? Sandali lang, masisit up lang muna tayo. So, yung mga ka-tech, no, balik tayo. So, bali na set up na natin itong ating board. Bali, binaligtad lang natin to para makita natin yung kanyang indication dito ng mga 12 volts na mabultahe doon sa ating secondary. So ayan, nakaset out natin yung digital tester natin, yung gagamitin natin ngayon. So on natin to, tapos pailawan natin para makita. Ayan. So check natin, bali ito yung ground niya mga ka-tech, no? Dito tayo mag-ground. Ayan. Ano ba yaman? So check natin yung kanyang 12 volts, bali ito yung kanyang 12 volts mga ka-tech. Ano ba to? Nila mga ka-tech, no? Ano ya? Hindi pa pala nasaksak mga ka-tech, kaya wala to yung nakiwang voltahe. Ano ba naman yan? So ngayon, saksak natin to mga ka-tech. Ilang iya talaga. Makakalimutin na tayo. So saksak muna natin to. So yan, so nakasaksak na siya. So ngayon, check natin yung kanyang 12 volts kung present na ba, kasi wala yan na kanina nung chineko. So ngayon nasa 12 volts. Ito yung 12 volts yung mga ka-tech, no? So ayun, kung makikita nyo mga ka-tech, ano ba tong T-spread na to? Hindi naman makisama. Yan, tapos yung 12 volts nya. So ayun, meron siyang 12 volts doon sa kanyang secondary out mga ka-tech, no? Papuntang main board. May supply na siya. Dito tayo sa kanyang filter para sigurado. Ayan, meron na siyang 12 volts. Makikita natin mga ka-tech, no? Yan, good na siya. Meron tayo yung secondary out. So ayan, good na siya mga ka-tech. Baliktarin nga natin to para makuha natin yung tamang pakita niyo mga ka-tech. Ayan. So, point natin. So ayan mga ka-tech, no? Meron tayong nakitang, ayan, 12 volts. Present tayong 12 volts natin dito mga ka-tech. So, bali, unplug muna natin. Tapos, ibabalik natin yung supply niya doon sa kanyang unit mga ka-tech. Tapos, check tayo. So, post muna natin to ulit para balik tayo pag nalagay natin balik yung board dun sa unit niya mismo. Ayan. Yan o mga ka-tech. Mga ka-tech, balik tayo ulit. Bali, ito. Naibalik ko na yung kanyang power supply. Ito mga ka-tech, dito sa kanyang unit mismo. Ayan. Bali, nabalik ko na yung kanyang mga tornilyo dito. So, nakaset up na to. Tapos natin mapalitan yung mga kanyang fuse, tapos yung kanyang filter. So ngayon check na natin ito mga ka-tech kung gagana ba, kasi yung chinik natin kanina ay meron na siyang 12 volts na supply na papunta dito sa kanyang main board. So yan, bali nilagay natin yung kanyang para sa kanyang button, tapos yun sa kanyang sensor, tapos yung para sa kanyang indicator mga ka-tech, no? So ngayon saksak natin. Yan, plug in natin. Ayun, kung makikita nyo natin mga ka-tech, no? Meron na siyang standby. So ngayon, post natin yung kanyang power button, nag-isang power button dito. Ayan. Tapos punta tayo sa mirror. So ayun, no, mga ka-tech. Diba, ang dali lang ni-repair natin tong unit mga ka-tech. Napakasimple lang tingnan. Ayan, gumana na siya. Yung walang power ay meron ng power ngayon. So yung mga tapos ganito mga ka-tech, no, bakit nagtatanong yung mga customer natin dito kung bakit ang mahal daw.
ng charge ng pag-repair namin ito. Okay, ang dali lang naman daw inayos. Ang dali naman daw ginawa. So ito yung masasabi ko sa inyo mga katek, no. Hindi po naman yung trabaho yung binabayaran sa atin ng mga may-ari ng mga customer natin, kundi yung ating talento sa pagre-repair. Ayan. Kasi kahit yung charge naman dito ay nasa mga 2K lang. Ito nasa mga 2K lang, tapos kahit yung mga customer, kahit yung pera nyo na 2K, tatapal nyo dito sa screen, sabi ni Master GDL Electronics, eh hindi talaga maayos tong kanyang yung mga unit, yung LCD nyo, kahit itapal nyo pa yung 2K nyo dito sa screen, hindi talaga maayos to kung walang technician. Tama ba ako mga katek? So hindi po naman po kailangang baratin at ng mga customer yung charge natin mga technician, kasi hindi naman natin to kinukuha na basta-basta lang eh, hindi lang natin na kinukuha doon kung saan-saan. Pinag-aralan natin to eh. 4 na taon yung iginugol natin doon sa eskwelahan. Eh, ang mahal pa naman ang tuition noon. Buti na lang ngayon ay libre na. Pero di pa rin din masasabi na wala tayong gagastusin kapag doon sa para sa kung nag-aaral tayo ng mga katek, kasi yung baon pa lang at yung ating pamasahe papuntang school ay gastos na yun, di ba? So ito yung dahilan kung bakit medyo mahal yung charge ng mga technician nito, kasi hindi naman po talaga madaling ayusin eh kung wala ka talagang basic na fundamental doon sa electronics. So medyo napahaba na tayo doon sa ating pinto mga katek, no? So sana may natutunan kayo sa ating kunting video at sharing sa araw na ito mga katek. So yan, good na yung ating unit kasi hindi tayo makapag change ng, kasi nangailangan ng remote kasi nag-iisa lang yung kanyang button. So bago po tayo mag i-end mga katek, ay papakilala ko muna yung aking mga kasama dito sa shop. So yan, si Ninyo Tech yung cameraman ko, tapos ito naman si Alvin Tech yung nasa in charge ng mga amplifier audio department. Ako naman dito sa video department. At ito naman si Ninyo Tech, yung cameraman ko ay backup dancer. Backup to. Pagagandang buhok at so hanggang dito lang mga Tech, no? At maraming salamat sa inyong lahat. To God be the glory. Thank you so much. Peace out.